Nagmistulang tilapyang hiniwa. Ganito naging hawig ang mukha ng Hapon matapos depensahan ng legendary fighter ng Pilipinas, Luisito Espinosa, ang WBC belt sa lungga mismo ng kalaban. At ilan pa sa matinding laro ni Espinosa, pinatulog ng naghihingalo ang Mexican legend Alejandro Gonzalez. Bago pa man sumiklab ang pangalang Manny Pacquiao bilang hari ng boxing sa buong mundo, nauna na sa pamamayagpag ang 2-division world champion at tinaguri ang Filipino boxing legend, Luisito Lindol Espinosa. Kumpara kay Pacquiao, ay di hamak na mas matangkad si Espinosa na may almost 5'8" ang tangkad. May mahabang reach advantage dahil ang timbang na nilalahukan nito ay lower weight class division ng bantamweight hanggang featherweight division. Kinatakutan noon si Espinosa dahil ang uri ng paglalaro nito sa loob ng ring ay basta na lamang binibigla ang kalaban sa pagpapakawala ng mga suntok. Kaya naman madaling nasakyan ng mga panatiko ng boxing ang naging bansag sa boksingerong ito bilang alias Lindol ng Pilipinas. Maraming tinayong bansa si Espinosa, bagamat hindi lahat ng kanyang mga laban do'y nauuwi sa panalo. Ngunit ang tema ng labang inihahasik nito sa buong mundo ay tumatak sa mga banyaga. Isang uri ng labang pinakikilabot ang madla. Isa nga sa nakatikim buwan sa kamandag ni Espinosa ay ang nooy nagmamay-ari ng Japanese featherweight belt, Nobutoshi Hiranaka. Isa ito sa naging mentor at ginagalang na tao ni Naoya Inoue sa Japan. Simula pagkabata, ngunit walang kamalay-malay noon ang batang si Naoya Inoue sa kahihinatnan ng tinitingala sa larangan. Pinatulan ni Luisito Espinosa ang fight matchup nakalang malaking tsansa ng mga Hapon para sa kampiyonato ng WBC title sa featherweight division. Mula sa Pilipinas ay tumayo agad ang ating kababayang si Espinosa. Dito ay bagamat kinikilala na bilang 2-division world champion si Espinosa, para sa mga Hapon ay masarap na putahi lamang ang Pinoy dahil tiyak na lalamang ang kanilang pambato sa hometown at decision. Ngunit sa isang iglap ay biglang nagbago ang kanilang pagtingin sa lahi ng mga Pilipino. Kaya naman ating panoorin ang ugat ng pag-iwas ng mga Hapon sa mga prime veteran na mga boksingero na mula sa Pilipinas. Ating saksihan at kilalaning lubos kung gaano nga ba kalakas ang tinaguri ang Luisito Lindol Espinosa ng mga Pilipino. Welcome sa ating commentary podcast. At ang bakbakang ito ay bakbakang Pilipinas at Hapon. White trunks para sa Pinoy na si Luisito Espinosa. Blue trunks naman para sa kanyang, oy, kalaban na Hapon. At pansinin nyo kung paano gumalaw dito si Luisito Espinosa. Talagang dinidikdik ng kaliwat kanan. Ang tanong, bakit? Ganyan yun. Oh, what a fight! Talagang pumapalag din yung Hapon dito. Dahil yung kanyang kalaban dito po na si Nobutoshi Hiranaka ay dating Japanese champion po yan. So meaning, well experienced po yan ng bansang Japan. At ating oh! What a fight! What a range by Luisito Espinosa. Talagang napakaganda ng laban na to. Dahil makikita natin yung kumpiyansa ng Hapon dito at tinatamaan ng maigi si Luisito. Oh! Nice punch by Luisito Espinosa. Talagang direktahan po yon sa mata ng kanyang kalabang Hapon. At medyo nahihirapan pa akong alamin dito yung estilo ni Espinosa, pero medyo may pagka... may pagka-donary yung dating eh, no? Yung kanyang distansya rito, no? So may mga lateral movement din dito si Luisito Espinosa. Habang papansin natin yung, oy! Tumama lahat yung suntok doon ni Luisito Espinosa.
Yan yung pinaka magusto ko kay Espinosa. Bagamat range, gumagamit ng range, pero rapid punches pa rin yung mga suntok. Tulad niyan, parang tingin ko malakas yung kaliwa dito ni Espinosa. Mahaba yung galamay, then minamaximize niya. At putok na po rito yung mata nung hapon. Nagmistulang manipis na balat yung nangyari doon. Kaya pala ang laki ng kumpiyansa dito ni Espinosa, no? Ang lakas pala sumuntok. At ng mga panahong ito, champion na po, no? Si Espinosa. Siya po ang tinaguri ang WBC Featherweight Champion ng mga panahong ito. So trivia lamang po yung previously na hinawakan din ni Mark Magnifico Magsayo, mas nauna pong hawakan to ni Luisito Espinosa. At ito pong si Espinosa, mga brother, ano? Minsan ding naging world champion sa bantamweight division. He is a former WBA and a former WBC world champion. So mas mautak rito si Espinosa. Bagamat malakas yung mga suntok dito ni Espinosa, mautak din, no? Alam niya kung paano gamitin yung kanyang taktika. Ang galing umiwas, pero may mga suntok pa rin doon si Luisito Espinosa. Magaling siya sumilip, no? Alam niya kung kailan dapat bitawan yung suntok. Oh! Talagang delikado dito yung hapon. Namamagana yung mata. At isipin mo, dinurog sa sariling baluarte. Kaya pala, iwas na iwas yung mga hapon sa mga veteranong Pilipino. Lalo na pag nasa kaparehong edad. Kasi yung mga ganitong uri ng fighter na legend, napakahirap pong basahin ng laro. Oh! Ang lupit ng mga atake rito ni Luisito Espinosa. Pinapapak niya ng jab. Then pag tumama, hihiritan ulit. Talagang basag yung mukha ng kalaban dito. Pag ganyan. Oh! Yun na naman yung mga kaliwa. Oh! Tinamaan dun lahat. Ang galing sumilip ni Espinosa. Magang magana yung mata ng kalaban. Oy, muntik bumagsak ron. Napakahirap nung kaganapang ito, no? World champion si Espinosa ng WBC. Pero siya yung dumayo sa Japan. Di ba? Pero tingnan mo yung ginagawa rito ni Espinosa. Nilalaro na parang bata. Ayan, no? Gustong maghigante nung hapon. Na former Japanese champion. Pero tingnan mo, ginagawang bata lang, oh. Chill na chill maglaro itong si Espinosa. Pero nakita mo, pag suntok, labas ka agad, eh. Oh, ayan, ang galing. Pagkasungkit ng suntok, pak, lalabas ka agad. Ang husay, ayan, oh. Galing gumamit ng lateral movement tsaka ring. Meaning, mataas din po yung IQ nito ni the legend Luisito Espinosa. At palaging nakaabang lang yung kanyang kaliwa, eh, no? Instead na kanan yung nakaabang, napapansin ko kanan, eh. Eh, no? Ito nyo. Ay! Grabe! Tumama lahat yung suntok doon ni Espinosa at parang tilapyang hiniwa yung mukha ng kalaban. Kulang na lang ihawin, eh. At bibilib ka rin sa hapon kasi, ano, nagahamon. Pikon na pikon kay Espinosa kasi hindi pinagbibigyan ni Espinosa. Nilalaro-laro lang. Alam mo yun, atake ni Pacquiao, pero galaw na may weather, tumatakbo-takbo. Malakas dumamage, malakas di umatras. Yung mga suntok dito nung hapon, pag tumama ng isa, 10 yung katumbas ni Luisito Espinosa. At talagang sumisinga na po ng dugo yung kanyang kalaban dito. Antindi pala noon, no, ni Espinosa. And
Kitang-kita naman natin dito, no? Hindi pa rin napapagod yung Luisito Espinosa. Habang yung kanyang katunggali rito, mukhang ubos na yung stamina, tinatakbuhan lang. At tinatapunan lang ni Espinosa. Wow, nice punch by Espinosa. Pero bibilib ka rin naman sa hapon kasi nakita mo yung puso ng hapon. Sugod lang sugod eh, oh. Oh! What a showboat by Luisito Espinosa. Nakita nyo pagkaasar, inapiran lang. Ang galing din maglaro ng kukote, no? Napaka-exciting ng laban na ito. At sarado na po yung mata rito. Actually, sarado na talaga. Pero lalo pang pinasara. Oh! At hindi binilagan doon ng referee, ano? Siyempre, pabor yung referee sa hapon. Dahil yung Pinoy eh. Pero tingnan nyo yung laro nito ni Espinosa. Rampage of punches. At nagbago na yung mukha dito ng kalaban ni Espinosa. Parang tilapia na unti-unting naluluto sa labanan. Talagang minemerienda rito ni Espinosa yung hapon. Napakatindi pala nito. Oh! What a punch! At tinigil doon nung referee pansamantala. Ipapasilip muna sa doktor. Grabe yung damage ni Espinosa ron eh. Tinatakbuhan lang, inaasar na yung kukote. Ay, tuloy pa rin. Ang galing. Tingnan natin paano tatapusin to ni Espinosa. At hindi minamadali ni Espinosa. Talagang makikita mo sa kanya yung fight maturity. Veteranong veterano talaga. Oh! Oy, tinamaan doon. Talagang namamagana yung mukha. Parang side mirror na basag. Iba na oh, iba na. Ayan, ginagamot ng corner pero mukhang iba na talaga eh, oh. So tinigil na po. Tinigil na yung bakbakan dahil hirap na talaga. Oy, tuloy. Tuloy pa rin. Tingnan natin ha. Oh! Iba na yung tilapo ng suntok di. Oy! Diretso yung suntok. Iba yung tilapo ng suntok dito ni Espinosa. At yan, tinigil na po. So yan po yung laro ni Espinosa kontra sa Japanese fighter. At panoorin naman natin tong bakbakang ito kung saan na yung dulo ng video na to, brother, sobrang importante. Malalaman nyo kung bakit. Sana umabot kayo ron. So ito po yung minsang nakalaban ni Espinosa na Japanese, Mexican warrior. Ito po yung tinatawag nilang Alejandro Gonzalez. Alam nyo, itong si Alejandro Gonzalez, ito po yung tinaguriang La Cobrita ng mga Mexico, ng Mexicano. Dahil patuklaw-tuklaw huto kung kumilos. Pansinin nyo, mahirap hulihin na parang kobre. Pag hinuli mo, madulas eh. Kaya ang ginagawa dito ni Espinosa, tinatantya yung lakas, then aatras-atras lang muna. Sobrang ganda nung tema ng fight na to, brother. Talagang dikdikan, no? At magugulat kayo sa output ng labang ito. Pati yung dulo ng video, grabe. Nakataya po rito yung mga panahong ito, nakataya yung titulo ng WBC, International Featherweight Title. Noong mga panahong ito, hindi pa world champion si Espinosa sa featherweight. Hindi pa po siya champion ng featherweight dito. Pero well-experienced na po si Espinosa sa timbang ng bantamweight. Marami na rin hong dinayo tong si Espinosa na bansa. Red trunks po si Espinosa rito, mga brother. At blue trunks naman yung kanyang kalabang veterano na si Alejandro Gonzalez. Ang overall record po niyan, 47 wins, 26 knockout po. Yan po ang laro ni Alejandro Gonzalez. At noong mga panahong ito, brother, no? Dinayo nyo po sa Mexico
itong Alejandro Gonzalez. At kitang-kita naman natin dito yung laro ni Luisito Espinosa. Talagang hindi pa matured, no? Oh, bumagsak doon si Luisito Espinosa. At abangan nyo po yung paghihiganti rito ni Luisito Espinosa. Dahil talagang nasaktan dito si Luisito Espinosa, no? Umayaw, ewan ko kung umayaw ba to. Na-knockout po si Luisito Espinosa. Tinamaan sa bodega. At talagang naramdaman niya po yun. Then, yan, no, ramdam niya na eh. Late reaction eh. So, abangan nyo yung paghihiganti ni Luisito Espinosa. Kasi nung mga panahong ito, nakita mo sobrang sports ni Espinosa rito. Sobrang bait, no? Hindi pikon. So, ito yung paghihiganti ni Espinosa. So, by this time, world champion na po itong si Luisito Espinosa. Tignan nyo yung galaw ngayon ni Espinosa rito. Sinasabayan. Pak! Alam na ni Espinosa yung laro nung kalaban. Talagang sinabayan sa sariling estilo. At veteranong veterano talaga rito si Espinosa. Makikita mo naman sa kanya yung killer instinct. Oh, tumumba. Muntik na tumumba. Uy! Yun. By this time, ramdam na nung kanyang katunggali. Yung lakas ng Pilipino. Para tong Morales versus Pacquiao eh. Natalo si Pacquiao nung una, pangalawa. Tignan nyo yung atake ng Pinoy. Abangan nyo. Nakakagulat sa dulo to. At hindi ko alam kung umabot ka sa dulo ng video na to. Sana mapindot mo man lang yung like button or heart button. And sana ma-share mo na rin tong video na to. Para marami pang makakilala. No? Kay Luisito Espinosa, yung mga bagong generation ng tao sa Pilipinas, makilala ulit kung sino ba tayo noon. Gaano ba tayo kalakas tong araw nung wala pang Manny Pacquiao? Hindi tumama ron yung malakas na suntok ni Espinosa, pero putok na po yung kanan. Mukhang putok na yung kanan ng Alejandro Gonzalez. Pero dito mo makikilala lalo yung bandilang Mexicano eh. Parang Marquez yung galaw eh, oh. Pak! Kala mo Pacquiao Marquez eh. Pero yung gagawin paghihiganti rito ni Espinosa, parang Morales. Mamaya abangan nyo. At nahilong-hilo na rito yung kanyang katunggali. Oh, tumutulo na yung dugo nung kaliwa. Sobrang tapang Mexicano, no? Dito nilalaro-laro na lang siya ni ano ni Luisito Espinosa. Na-bypass yung galaw eh. Then naka-adapt sa lakas yung laro ni Espinosa. Yung kapasidad niyang sumalo ng suntok, kaya na niyang saluhin eh. 'Yun ang kagandahan dito kay Luisito Espinosa. Uy, umuulan ron. Ang galing talaga sumundot ni Espinosa ang haba ng galamay. At ang tigas ng mukha dito ni Espinosa, no? Isipin mo, kanina pa nakikipagbugbugan, hindi na mamagaya yung mukha. Samantalang yung kanyang katunggali, no? Namamagahan na yung mukha. Ayun, may dugo. Oh, yun, solid. Solid yung kanan. So malapit-lapit na po, brother, yung ating inaabangan. Napakagaling magpakawala ng suntok dito ni Espinosa. Talaga sobrang sipag. Doon ka bibilip eh. Kung si Manny Pacquiao, southpaw, ito yung orthodox na solid nung araw. Pak! Tinamaan ulit ng kaliwa. Ang lakas nung kanan at kaliwa ni Espinosa. And by this time, meron siyang fight maturity, ano? Is the music. Yun na naman, yung mga suntok. The gift of life. Yung isa sa mga nagustuhan ko rito sa suntok ni Espinosa, yung mga jab. Nagsisimula sa jab eh, din nasiset niya na ng solid na kalit kanan at kaliwa eh. Uy! Yun na naman. Pass me the light, baby.
Tuloy-tuloy rito si Luisito Espinosa at tinamaan doon, nice punch by Alejandro Gonzalez. Talagang hindi napapagod, no? Ito yung kaibahan nung hapon sa Mexico. Yung hapon, napapagod, kitang-kita. Yung Mexicano, pag napagod, lalo pang sumusuntok. Pagod na, sumusuntok pa rin. So yan, abangan natin, malapit-lapit na. Ano ba yung highlights doon? Pak, tinamaan ng pitik lang naman. Pero masakit na yon, brother, kasi may magana na yung mukha ng Mexican fighter. Tinamaan sa panga pero hindi ininda. At magana ba yung mukha nun? Grabe yung hapon, yung ano, Mexicano. Talagang gigil sa laban. Parang Morales na, parang pinaghalong Morales na Marquez eh. Diba? Tapos yung pacing, Barrera. Ayan, walang patawad din yung Mexicano eh. Oh, tinamaan doon. Uy, solid. Oh, what a punch by Luisito Espinosa. At grabe, what a fight. Grabe, solid, solid. Maraming salamat, brother, sa pag-share ng video. Ito pa, pack. Sa isang iglap, nagbago ang lahat. So maraming salamat sa inyo. Solid ka, brother.